Siya ang itinuturing na best thinking forward sa kasaysayan ng liga. Apat na beses na napasama sa All Defensive Team, miyembro ng dalawang Grand Slam ng Crispa Redmanizers, 1980 PBA Most Valuable Player at 15 beses na nahirang na kampyon. Siya po si Philip Cesar. Siya naman ang tampok natin ngayon sa pagpapatuloy ng ating Buhay PBA Player segment. Pero sana ay napanood mo na din ang iba pang mga dating manlalaro na atin na ding naitampok. Nasa baba lamang po ng video description ang link papunta sa kanila. Isa siya sa mga matatalinong player ng liga at isa nga sa mga kauna-unahang point forward ng PBA. Dahilan naman upang bansagan siyang The Scholar. Naging varsity player muna siya ng Fort Bonifacio noong high school bago na kilala noong naglalaro na siya para sa eskwelahan ng Jose Rizal College kung saan nakasama pa niya ang kanyang kapatid na si David Cesar at ang artistang si Jimmy Santos. Sa tulong ni Philip ay napagkampyon niya ang JRC at itinanghal pa itong MVP noong taong 1972. Noong mga panahon na nasuspinde ang maraming manlalaro ng Crispa sa Mika dahil sa game-fixing allegation ay agad na naghanap si Coach Baby Dalupan ng mga bagong players na ipapalit. Isa nga sa kanyang napusuan ay ang 6'3 forward ng JRC na si Philip Cesar. Sa kanya pa lamang unang taon sa team ng Crispa ay nakatikim na agad ito ng kampyonato at napahanay sa ating national team na lumaro sa 1974 Asian Games sa Iran. Nang magbukas naman ang bagong profesional na liga na PBA ay sumali ang kanyang koponan na Crispa Redmanizers at isa nga siya sa mga orihinal na manlalaro nito. Sa koponan na ito ay isa siya sa mga naging susi ng kanilang 13 kampyonato kabilang na dito ang dalawang Grand Slam. Siya din ang nahirang na most valuable player ng liga noong taong 1980 at naging isa sa pinakamahusay na defender ng PBA. Sa mga panahon din na ito ay madalas siyang maatasang tagabantay ng mga naglalakihang imports ng kalaban, isang forward na hindi naman kalakihan ng katawan ngunit dinadaan sa likse at utak ang labanan. Bukod dyan ay binansagan din itong tapalking dahil nga sa animoy parang payong na paraan ng kanyang pagbabantay. Ngunit taong 1984 ay tuluyan na ngang na-disband ang makasaysayang prangkisa ng Redmanizers dahilan naman upang malipat siya ng ibang koponan. Una muna itong naging bahagi ng Shell Azodrin na nakabili nga sa dati niyang team na Crispa at dito ay muli niyang nakasama sila Art Cristobal, Bogs Adornado at Bernie Fabiosa. 2 taon naman ang nakalipas ay napasama siya sa powerhouse team ng Great Taste at dito ay muling nag-cruz ang landas nila ng dati niyang coach na si Baby Dalupan. Dito ay isang kampyonato pa ang kanyang nasungkit bago naman kinuha ng Ginebra San Miguel noong 1989 kung saan ang dati niyang karibal sa Toyota na si Sonny Jaworski ang nagsisilbing coach ng koponan. 1991 nang muli siyang makalasap ng kampyonato. Bago sa edad na 41 ay tuluyan nang nagretiro sa paglalaro ng basketball. Sa kabuuan po ay 7 beses itong napasama sa Mythical 5 at 4 naman sa All Defensive Team. Minsang naging pinakamahusay na player ng liga at 15 beses na hirang na kampyon. Pang-anim po siya sa all-time scoring leaders at pangalawa naman sa all-time blocks. Kasama din si Philip sa 25 greatest PBA players at napabilang sa PBA Hall of Fame noong 2005. Matapos magretiro sa basketball ay nagsilbi muna itong assistant coach ng Ginebra hanggang 1998 bago naging head coach ng San Juan Knights sa NBA na kanya namang napagkampyon noong 2000. Pinasok din ito ang politika at nahalal na vice-alkalde ng San Juan noong 2001. Bukod dyan ay nagsilbi din itong coach ng PSBA Jaguars at nadala pa niya ang team sa kampyonato noong 2005. Minsan din niyang pinamunuan ang Sports Council ng Manila bago muling nalinya sa pagko-coach ng hawakan niya ang Manila Stars sa Liga ng MPBL.
So yan po ang istorya ng isa sa pinakamahusay at pinakamatalinong manlalaro sa kasaysayan ng liga na si Philip Cesar. At kung meron pala kayong mga dating PBA players na nais nyo ding maitampok sa mga susunod na videos, ay mangyaring i-comment nyo lamang sa baba at akin naman itong babasahin at sasagutin isa-isa. Manatili pa rin pong naka-tune in sa ating YouTube channel at Facebook page para sa mga susunod pang PBA stories na ating ilalabas. Hanggang sa muli!